Taong 2005, Makato, Aklan. 5 taon ang lumipas, malaki na si Nevera na anak ni Primo. Sa taong ito, dahan-dahan na niyang ipinapamulat si Nevera sa paniniwala at gawain ng isang singiw. Hindi naging hadlang si Oming para sa nais ni Primo sa kanilang anak. Kahit papano, sang-ayon din naman si Oming sa kagustuhan ni Primo, gawa ng ang pagiging singiw ni Nevera ang mapanghahawakan niya sa oras na merong mga tao na mambabastos o manghahamak sa kanya. Wala kasing tiwala sila Primo sa batas ng gobyerno sa kadahilan ng pera-pera lamang ang mga ito. Kung ikaw ay may sala, basta't may pera ka, siguradong panalo ka. Sa paglipas ng taon, maraming natuklasan si Primong kakayahan ng singiw na hindi na ituro sa kanya ni Mama Initay. Dahil isang henyo si Primo pagdating sa pambabarang, kaya nagawa niyang makatuklas ng iba pang kakayahan ng isang singiw. Nagawa na rin ni Primong ihalo ang pangkukulam sa kanyang mga bubuong alaga na magbibigay ng labis na pahirap sa kanyang biktima. Bukod kasi sa kinakain ng mga ito ang sistema ng nais patayin ni Primo, pinapahirapan din ito ng pangkukulam na kanya ding ginagawa. Ayon kay Primo na, ang parati niyang ginagamit sa pangkukulam ay ang pagpapalobo ng tiyan ng kanyang biktima sa oras ng 3:00 hanggang 6:00 ng hapon. Meron siyang ipinapakaing sangkap sa kanyang mga insektong alaga upang magawa niyang makulam ang kanyang biktima. Labis na ikinasasaya ito ni Primo sa tuwing mararamdaman niya ang paglolobo ng katawan ng taong kanyang kinasusuklaman. Isang araw, maaga pang naghanda si Primo at si Nevera gawa ng meron silang tutunguhing lugar. Hindi na ninais ni Oming na sumama pa sa kadahilan ng walang mag-aasikaso sa kanilang tahanan kung silang lahat ay aalis. Bukod sa walang mag-aasikaso sa kanilang bahay, medyo may kalayuan din ang pupuntahan nila Primo. Ayon sa kanya, na ang pupuntahan nila noong mag-ama ay isa sa mga kabundukan ng Linganay. Ilang buwan na kasi niyang napapaginipan ang lugar na yon na merong isang misteryosong tao ang naghihintay sa kanilang mag-ama dito. Hindi man ito lubos makumpirma ni Primo, pero labis siyang naniniwala sa sinasabi ng kanyang damdamin. Ming, alis na kami ha. Dalhan ka na lang namin ng pasalubong. Wika ni Primo. Nay, alis na ho kami. Dagdag naman ni Nevera. O sige, Primo, Ibeng, mag-iingat kayo ha? Sagot ni Oming. Nang nakapagpaalam na ang mag-ama, agad naman nilang nilisan ang kanilang tahanan. Dahil sa medyo may kaunlar na noon ang teknolohiya, kaya naging madali naman kila Primo ang paglalakbay patungong Linganay. Habang tinatahak nila Primo ang daan patungo sa kanilang pupuntahan, panay ang pagmasid nila sa paligid. Marami kasi silang kasabay noon sa sasakyan, kaya naging masaya ang biyahe nila Primo at Nevera patungo sa Linganay. Makalipas ang ilang oras, nakarating na nga ang mag-ama sa kanilang pupuntahan. Magmula sa babaan ng sasakyan, ay nilakad na nila Primo ang isang bundok na nasa Linganay. Pinili niyang pasanin na lamang itong si Nevera, gawa ng ramdam niya ang paghihirap nito sa kanilang nilalakaran. Di man pamilyar sa daan si Primo, nananatiling buo ang kanyang loob sa paghahanap
sa misteryosong panauhing bumibisita sa kanyang panaginip. Alam ni Primong isang singiw din ang panauhing yon, gawa ng wala ng ibang nilalang ang may kakayahang kumonekta sa isipan ng isang singiw kung hindi ang kapwa nito singiw. Ilang oras na ang lumipas at nananatiling naglalakad pa rin sila Primo. Di batid ni Primo ang pagod sa kanyang sarili, gawa ng ipinapanatili ng 3 ginintoang buhok ang kanyang lakas ng pangangatawan. Kapag hawak ni Primo ang mga buhok ng tikbalang, hindi ito nakakaramdam ng kahit na anong pagod at sakit sa kanyang buong katawan. Habang sila ay naglalakad sa masukal na kagubatan, pansin nila Primong papadilim na ng papadilim ang kanilang kinaroroonan. Dahil sa medyo nababahala na noon si Primo, kaya ang ginawa niya, tinawag niya ang mga tikbalang na nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Pagsilitawan ng mga ito sa harap ni Primo, ay biglang merong isang lalaki ang tumawa ng malakas. Tatlo? Ano ang ginagawa ng punong singiw sa lugar ko? Sigaw ng isang lalaki. Nang marinig ito ni Primo, agad naman niyang nasipat ang kinaroroonan nito. Nakita ito ni Primong nakatayo sa isang sanga sa isang punong hindi kataasan. Nang magkatinginan silang dalawa, dahan-dahan namang bumaba ang lalaki sa kinaroroonan nito. Paglapit nito sa kanya, agad nitong tinanggal ang kanyang sombrerong suot upang formal na magbati sa pagdating ni Primo. Ikaw ba? Ikaw ba ang panauhing bumibisita sa panaginip ko? Tanong dito ni Primo. Naku. Hindi ho, Ginoo. Ako'y isang disipulo lamang ng aking maestro. Kaya ako nakabantay sa lugar na ito dahil sinabihan niya akong hintayin ang bisitang kanyang paparating. Bakas ko sa mukha mo, Ginoo, ang pagiging dalubhasa mo, lalong-lalo na sa larangan ng mga mambabarang. Sumunod lang ho kayo sa akin at dadalhin ko kayo sa tirahan ng aking maestro. Wika ng lalaki. Agad namang sumunod si Primo at si Nivera nang marinig nito ang sinabi ng lalaki. Di na sila nagdalawang isip na sumunod sa kadahilanang nabanggit na nito ang salitang singiw. At ang katagang yon ay sapat na para kay Primo upang pagkatiwalaan ang sinabi ng lalaki. Sa paglalakad nila Primo, nadapo sila sa isang gubat na merong malasapa ang daanan. Hindi naman bago kay Primo ang madapo sa lugar na yon. Ang ikinagulat lamang niya sa kanilang dinaraanan ay ang pagsilay niya sa mga malalumot na nilalang na kumukubli sa isang puno. Mahaba ang pagmumukha nito na merong iba't ibang kulay. Wala din itong ilong at meron itong makapal na labi. Ang mga mata naman ng nilalang ay halos maihahalin tulad na sa isang aso. Gawa sa kahoy ang buong katawan nito na napapaligiran ng mga damong nagsisilbing balahibo. Mahahaba din ang mga kamay ng nilalang na yon na animoy merong malaugat na daliri. Sa paglalakad nila Primo, nananatiling nagmamasid lamang ang mga ito sa kanilang pagtahak sa lugar na yon. Ang mga nilalang na yan, Ginoo, ay isang uri ng mga berberoka. Hindi yan gaanong delikado, kaya huwag mong ipag-alala. Wika ng lalaki. Hindi ako nag-aalala. Nababahala lamang ako dahil baka naiistorbo sila ng bertud na dala ko. Sagot naman ni Primo. Nang ibinuka ni Primo ang kanyang kamay, biglang nagsitakbuhan ang mga nilalang na yon papalayo sa kanilang kinaroroonan.
Maging ang disipulong gumagabay sa kanya ay hindi napigilang lumayo sa kanya. Sabi ko naman sa iyo nababahala ang mga yan sa karga ko. Dagdag naman ni Primo. Di naman nakasagot ang lalaki sa kadahilan ng gulat na gulat ito sa karga ni Primo. Hindi niya ito nahalata kanina na siyang labis niyang ikinagulat. Animoy ang bisita ng kanyang maestro ay merong kakayahang makapagkubli ng malakas na karga. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat na nga nila Primo ang isang bahay di kalayuan sa isang maliit na lawa. Di gaanong kalakihan ang kubong yon at kasyang-kasya lamang ang 3 tao. Ang kubong kanilang pinuntahan ay napapalibutan ng mga punong napakaraming lumot sa katawan nito. Animoy ang lugar na tinungo nila Primo ay hitik na hitik ng mga engkanto. Paglapit nila Primo sa kubo, doon bumungad sa kanya ang isang matandang kakalabas lamang ng kubo. Nakangiti ito nang makita ni Primo habang sila ay papalapit dito. Magandang umaga, Primo. Masaya kong pinaunlakan mo ang aking pagnanais na magkita tayo. Pasensya ka na at palagi kitang iniistorbo sa iyong pagtulog. Meron lang kasi akong mumunting sorpresa para sa pausbong na bagong tagapamahala ng mga singiw. Wika nito kay Primo. Si Nevera ho ba ang pakay ninyo? Kung ikakabutihan para sa anak ko, ay pahihintulutan ko ito. Pero kung ito naman ay ikakasama, malamang ay hahadlangan ko ito. Sagot naman ni Primo. Habang sila ay nag-uusap, doon na nakilala ni Primo ang pangalan ng lalaki. Lumaki ito sa dating tirahan nila Melandro, kaya hindi pa yon nababawian ng buhay. Gawa ng wala itong naging anak sa kanyang pagtanda. Dahil na rin sa mga mutyang nasa ilalim ng kanyang pangangalaga, kaya nagawa niyang panatilihin ang lakas ng kanyang pangangatawan. Halos lamang lang ito ng ilang dekada kay Mamay Nitay na siyang halos ipinagtaka ni Primo. Napaka-imposible kasi para sa taong makatungtong sa ganong edad, ayon sa kanya. Sarto ang pangalan ko. Kagaya mo, Primo, isa din akong singiw na nagmula sa dakilang angka ng ating uri. Batid kong ikaw na lamang ang natitirang singiw na nagpapanatili sa ating dignidad ngayong pangkasalukuyang panahon. Wala na akong kakayahang gamitin pa ang aral ng isang singiw, Primo. Kaya ang nais ko ay ipamana na lamang ito sa iyong anak. Sagot naman ni Sarto. Sa pagtagal ng kanilang usapan, doon nalaman ni Primo ang istorya ni Sarto kung paano sila nagawi sa lugar na kanilang tinitirhan. Di ko nababanggitin ang mismong lugar sa kadahilanang hanggang ngayon ay naroon pa rin si Sarto at ang disipulo nito. Ayon pa kay Sarto, pinili nilang manirahan doon upang maging matiwasay at payapa ang kanilang pamumuhay. Malayo sa mga taong mapanghusga at mapanlamang sa mga kapwa. Magiging mahirap din kasi para kay Sarto at sa kanyang disipulo ang manirahan sa komunidad sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na hindi siya makakapagtimpi sa mga taong magtatangka na mang-insulto sa kanya. Nabanggit din ni Sarto ang isang libreta ng singiw na nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Bukod sa mga bungo ng laman lupa, nais ding ibigay ni Sarto ang isang kwintas na sumisimbolo sa 7 hari ng kamatayan. Dahil sa mga narinig ni Primo, labis niyang ikinatuwa ang hangad ni Sarto para sa kanyang anak.
Napakasaya nilang nag-usap noon na para bang wala na itong katapusan. Sa bawat pagpapaliwanag ni Sarto sa kanya, ay nasipat ni Primo ang mga ginintoang buhok ng mga tikbalang na taglay-taglay nito. Sa pagkakatanda ni Primo, nasa 5 ang bilang nito. Primo, kung iyong pauunlakan, nais ko sanang si Nivera ang magmana ng aking kakayahan. Mas ikabubuti, Primo, kung 2 ang magpapamana kay Nivera hanggang sa lumaki ito. Bukod sa magiging malakas ito ng di hamak sa ating 2, ay masisiguro mong matutupad ng iyong anak ang daang nais mong ipatahak sa kanya. Wala na din namang saysay ang buhay ko, Primo, at ayokong dumating ang oras na magiging pabigat na lamang ako sa aking disipulo. Wika ni Sarto. Pagkarinig ng disipulo ni Sarto, ay bigla itong natigilan sa kanyang ginagawa. "Paano ang disipulo mo, Sarto?" tanong dito ni Primo. Alam na niyan kung ano ang kanyang gagawin. Marami na yang alam na aral, Primo, kaya huwag kang mabahala para sa kinabukasan ng aking disipulo. Sagot naman ni Sarto. Matapos ang mga seryosong usapan, pinili na muna nilang kumain ng hapunan. Agahan lang kasi ang kinain ni Primo, kaya di na nila maipagkakaila sa kanilang mga muka ang kanilang gutom. Sa pagsapit ng hapong pananatili nila Primo sa lugar ni Sarto, ay napakarami nilang nalaman tungkol sa mga kaganapan ng mga singiw sa pamamahala ng lolo niyang si Melandro. Di man ito kapanipaniwala sa ibang tao, pero para kay Primo at sa kanyang anak, totoo ang mga kaganapang naranasan ng lolo ni Primo na si Melandro. Primo, mamayang pag-uwi niyo ay isama niyo na ako. Nais kong mabawian ang buhay sa tinitirhan ng ating gabay. Isasama ko na din itong disipulo ko upang merong magbabantay kay Nivera habang ikaw ay abala sa iyong trabaho. Kinapos! Mabait itong disipulo ko at masunurin, kaya hindi kayo mahihirapan. Wika ni Sarto. Sige, Sarto. Kung yan ang nais mo ay wala akong pagtututol. Ikumusta mo na lamang ako sa mga singiw na nauna sa ating maglakbay sa kabilang buhay. Sagot naman ni Primo. Matapos maisaayos ni Sarto ang mga gamit na ipapamana niya kay Nivera, doon sila nag-umpisang lumisan sa kanilang tahanan. Habang naglalakad sila Primo, patuloy pa rin sa pagsasalita itong si Sarto tungkol sa mga bagay na nais malaman ni Primo. Di naman ito gaanong ikinamangha ni Primo, gawa ng karamihan sa sinasabi sa kanya ni Sarto ay alam na niya. Sa pagsakay nila sa sasakyan pagbalik sa Makati, ay labis ang pasasalamat ni Primo sa kadahilanang wala ng gaanong pasahero. Mas mabuti ng ganon, gawa ng ilang taong naging malayo sa sibilisasyon itong sila Sarto. Maaaring magwala ito o di naman kaya'y pagtawanan dahil sa kanilang mga kasuotan. Pagdating nila sa gubat na tinitirhan ng kanilang gabay, doon na nag-umpisang umiyak ang disipulo ni Sarto. Masakit man itong tingnan para kay Primo, pero wala siyang magagawa kung hindi ang tuparin ng kahilingan ng kauri niya. Ikagagalak din ito ni Primo sa kadahilanang labis na makakatulong ang gagawin ni Sarto para kay Nivera. Ang ginawa noon ni Primo ay kinausap niya ang disipulo ni Sarto upang kahit papaano'y maliwanagan ito at matanggap kung ano ang gagawin ng kanyang maestro. Pagsapit ng gabi, doon na isinigawa ni Sarto ang ritual
para sa pagbabasbas at pagpapasa ng kanyang kaalaman kay Nivera. Unang beses nangyari ito sa mga singiw ayon kay Primo. Kaya lang naman nagawa niyang mabuhay hanggang ngayong pangkasalukuyang panahon sa kadahilanang hindi niya pa naipapasa kay Nivera ang kanyang pagiging singiw. Matapos maisagawa ni Nivera at ni Sarto ang ritual, ay kasabay nito ay ang pagkahandusay ni Sarto sa lupa habang dahan-dahang nawawalan ito ng buhay. Habang nakahandusay si Sarto sa lupa, pilit naman itong inaalalayan ni Primo upang makatayo. Dahan-dahan itong tinanggal ang 5 ginintoang buhok nito sa ulo at ibinigay kay Primo. Hinawakan din ni Sarto ang ulo ng kanyang disipulo upang makapagpaalam dito. Samahan mo si Nivera at si Primo sa bawat araw na daraan. Si Primo na ngayon ay ang bago mong maestro kaya magpakabait ka. Ikaw naman, Nivera, maging matatag ka sa iyong paglaki. Piliin mong laging tahakin ang landas ng singiw, alinsunod sa nakagawian ng ating mga ninuno. Huwag kang magpapalinlang sa mundong iyong kinagagalawan, Nivera, upang hindi malikaw ang iyong landas. Wika ni Sarto. Paglipas lang ng ilang minuto, bigla na lamang itong tumigil sa paghinga na siyang hudyat na wala na itong buhay. Dali-dali naman itong ibinaba ni Primo sa lupa upang tingnan ito sa huling sandali. Makalipas ang ilang oras na paghihinagpis nilang tatlo, napagdesisyonan na nila Primong maghukay para sa libingan ni Sarto. Ang buhok ng tikbalang na ibinigay ni Sarto kay Primo ay itinabi niya kasama ng 3 niyang gininto ang buhok. Dahil sa mga buhok na taglay ni Primo, ay nabigyan siya ng pambihirang lakas ng pangangatawan. Napakabilis ni Primong maghukay, kahit sanga ng kahoy lamang ang ginagamit nito. Sa paglipas ng oras, matagumpay naman nilang nailibing ng maayos itong si Sarto. Matapos ang mga pangyayaring yon, napagpasyahan na nila Primong umalis na sa tirahan ng kanilang gabay. Sa pag-alis nila, nakatatak na sa isipan ni Nivera na isa na siyang ganap na singiw matapos mangyari ang mga kaganapan. Hindi na din muna ibinigay ni Primo ang gininto ang buhok kay Nivera sa kadahilanang masyado pa itong bata upang magtaglay ng mga tikbalang. Nais na lamang ni Primong isabay na ang mga gininto ang buhok ni Sarto sa pagdating ng oras na ipapamana na ni Primo ang kanyang aral sa kanyang anak. Ang disipulo naman ni Sartong si Yetyet ay isinama na din nila Primo. Binihisa nila ito upang makibagay sa kanilang komunidad. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, punong-puno naman ng katanungan itong si Oming. Pilit ni Primong sinasagutan ang lahat ng tanong nito para hindi maguluhan ang kanyang asawa. Hanggang ngayong pangkasalukuyang panahon, nananatiling nasa pagmamay-ari ni Primo ang 8 gininto ang buhok. Nananatili pa itong malakas kahit sa kanyang matandang edad. Si Nivera naman ngayon ay kasalukuyang nagtatrabaho upang maitaguyod nito ang kanyang pamilya. Ayon kay Yetyet, hinihintay lamang nilang umuwi si Nivera upang maisali na sa kanya ang mga natatanging aral ng isang singiw na nasa pangangalaga pa rin hanggang ngayon ni Primo. Okay,
Wala muna akong ibibigay na opinion at hindi rin muna ako magpapakita ng picture ni Kuya Primo kasi may kwento pa to si Nivera. Baka doon ko na lang ilagay o i-post ko na lang sa Facebook page natin. Follow nyo ako doon, Ang Pinuno, para naman makita rin ng iba na hindi na subaybayan itong Primo. Okay? Yun lang ang masasabi ko. Kita-kits tayo sa next story. Abangan natin yung kwento ni Nivera. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.